What's up mga kayaba? Nandito naman tayo pa na sa bagong kayabagan. Nakikita ko si Harold. Shoutout nga pala sa parlor ko ngayon, si Renz Pongchan. Patayin ka din ba? Nahanapan niya ako ng photo. May kaspa. Shout out. Hi. Na hi. Hi. So yan nga pala yung mga classmate ko. Mga gwapa. Tapos meron pa dito. Maliit lang kami. Ay, ano ba? Ay, kaunti lang na lang. Kaunti lang kami kasi si ma'am pala. So, nagbablog kami. Dapat, friends, makakuha ka ng photo. Okay, guys. So, may challenge nga pala kami ngayon. Kukuha kami ng photo challenge. No? Tapos, kakainin nila yung tuto. Kakainin ko yung photo na may duga. Anong masasabi mo sa challenge ko? Photo challenge. Sarap yan. Gusto mo rin kumain? Pass. Okay. Pero, Tuto mo. so, 1 hour later, hindi pa rin siya nakakita ng photo. Na ka muna ng dandruff. Nalood mo rin. Masasabi ko sa tuto challenge. Deserve na kayo. Bakit? Baka dugo kasi So, kapag anak ko yung mga photo. So guys, alam naman natin kamag-anak ko yung photo, pero hindi sila maayong species, mabuting species. So, kakainin ko na lang. Promote ko nga pa pala yung bago namin banda. So, noon, January Avenue. Ngayon, Junil Avenue. Tingnan mo. So, siya yung logo maker namon. Joban. Hi. Pakita natin yung logo. O, diba? Junil Avenue. So, bili po kayo ng ticket. 1 pesos lang po sa SM City Mall. Junil Avenue. Junil Avenue. Hindi patay tamo ani ron. So, ito nga pala yung members. Wala pa kaming bagong members kasi walang gustong sumali sa amin kaya. Ito. Nandyan si Ricabo, Diaz at Lila. explain mo kung bakit konti lang sila dahil whenever nagsasabi sila na mayroong audition, nag-walk out lahat. Ayaw sumali. Oo. Yung Junil Avenue talaga yung pinaka-the best. Okay. Continue to photo challenge. Burgos. May bago kaming challenge. Photo challenge. Gusto mo bang sumali sa challenge namin? Hanap kami ng photo, tapos kainin. Hi sa mga kamag-anak ko. Hello rin sa iyo. Salamat, Job, sa logo. Sayang. Yung feeling na nakita mo na siya, pero binitawan mo pa. Meron na. Pakita. So, dito meron yung na photo pala. ni Nilay. Ito na pala yung product. Basi mulupad. Ipakita natin. Wala tayong microscope, kaya Kainin na ito ni Nilay. so may snacks. Ay, nawala. So, may snacks na pala kami. Kainin na niya yung photo. Kakauyin ko na. Hindi ko kaya, Reds. Ayoko mamatay yung kamag-anak. Mahal mo ba yung mga fans mo? Oo, mahal ko yung fans ko. May isa akong fan. Hi, fan. Okay, yung photo, akin na. Pakita. So, ito na yung product. Hoy, sabi puto. So,
Ito. Say hi. Baka ilipad. Ito na yung Kuto. Say hi, Kuto. Hi mga kayabag. Nandito na po kami sa palad ni Lilay. Kakainin na po ito. Nilupad na. Nagawas ko siya. Nagawas ko siya pa na. So, nawala nga pala yung Kuto. Lumipad. Kamag-anak, kung nasaan ka man ngayon, sana naman happy ka sa Okay ka lang. memories natin. Tapos yung duga ko, yung dugo ng kinuha mo. Sa'yo na lang yun, okay lang sa akin. So, Kuto, kung nasaan ka man ngayon, sana happy ka at saka more blessings to come, no? God bless you. Thank you.